Yo, what's up mga kapadyak? I-bike check natin ng bike con. Ito ang Tring C782 2020 model. Umpisa na natin ng bike check. Umpisaan muna natin sa derailleur. Ang derailleur niya ay Tourney. Ang cogs ay 8 speed. Ang front derailleur ay microshift Shimano Tourney. Next ay crank ay Pro Wheel alloy crank. Na sunod ay ang sunod ay pambody ay Trings brand na medium size 16 60-61 alloy. Then with battle cage, isang battle cage ang nakalagay na. Tapos ang tires ay Kenga 7.5 by 2.10. Alright, yan po ang direction. Sunod ay ang setup po nito ay naka-hydraulic brakes na hiwalay ng lever. Hiwalay na po ang brake lever sa shifter. Then, ito din po, hiwalay na rin. Then, stem is positive, kaya comfortable sa yan. Tapos, ang handlebar is 800mm na may rise, kaya comfortable po siya. Tapos ang saddle ay malambot. Ang sunod naman ay hubs na seal bearing pero thread type pa ata ito. Then ang galak dito ay quick release. Hindi siya true axle kasi budget bike lang. Tapos withstand ang Tring C782. Then harap at likod naka quick release na. Yan. So, yun. Maraming salamat mga kapadyak. At ride safe, like, and comment, and subscribe. Like kung nagustuhan niyo ang video ito. At comment kung may mga nice pa kayong gawing video. Then, click the notification bell para updated kayo sa mga video natin.